Try natin mga boss, 4x4 set. Dali. Iyan mga boss. Yan, dahil hindi tayo nakontento nung soundcheck natin kahapon kasi nga umuulan sa labas. At doon tayo nag-soundcheck sa loob, kaya lang kawawa yung ilaw. Nag-grounded, kaya namamatay-patay. Kaya dito tayo ngayon mga boss. Mag-soundcheck tayo dito sa labas. 4 na halimaw box D15 mga boss. Loaded yan ang Joson Stage 15 inch. Tapos ito mga boss, mid vocal ng Joson. Tapos itong tweeter, Joson din na JCD 350 watts. Soundcheck natin mga boss. Gagamitin natin ang, halika dito dali. Ito yung gagamitin natin mga boss. Siyempre puro Joson yan mga boss. Mula sa kanilang Joson mixer na 4 channel plus. Joson 4 channel na plus mga boss. Tapos dito sa crossover, Joson din yung kanyang equalizer. Uranus pang mid-high natin mga boss. Sun 3.0 pang sub natin. 4 yung ida-drive niyan mga boss. Itong mid-high natin na D15 is ipapadala to sa Pangasinan. Tapos ito naman sa Ilocos. Yan. Hindi ko na sana isa soundcheck at ibabalot ko na kasi marami pa akong ginagawa eh. So hindi ako mapakali na hindi ko i-soundcheck yung mga gawa kong box mga boss. Kaya naman yung lahat ng gawa kong box is sina-soundcheck ko para alam ko yung tunog ng bawat isa mga boss. So yan. Try natin mga boss, 4x4 setup. St. Gerald Remix. St. Gerald Remix. John Lunka. Sound jab, sound jab. John Lunka. John Lunka. Sound trap, sound trap.
guys.